Hello, hello, hello! Kamusta po kayo mga ka-MaiNationers? This is Mai of MaiNation PH. And ang gagawin natin for today is mag-unboxing tayo. Opo, mag-unboxing tayo ng aking pinakahihintay na package. This is from Shopee. Umorder na ako ng Letisha Eyeshadow Pallette. So, samahan niyo ako at mag-unboxing tayo. Okay? Siyempre, ang aking mahiwagang gunting kailangan naka-ready. Ayan. Tingnan natin kung talaga bang masasatisfy ako dito sa ginawa ko. Kasi may nakita kong promo ng Letisha Pallette. Buy one, take one for only 1,500. Nakalimutan ko na kung anong merchant yung napuntahan ko. This is from GlamSkin Manila. Ayan, eto po siya. Ayan, yung details niya. At in fairness, secure na secure siya kasi naka-bubble wrap. Since na fragile yung ating package, yung ating in-order. So, thank you seller sa paninigurado na secure din ang package. Thank you sa pag-bubble wrap. Kahit na yung iba is mga putok-putok na. Pero at least naka-bubble wrap pa rin siya. Pero sana next time, hindi putok-putok na yung bubble wrap ko. Kasi wala nang mga hangin. Ayan. At ang dami niyang tape. Ang hirap niyang buksan. Okay. I'm so excited. I just can't hide it. Kumanta. Ayan. So, ang una is, ayan, eto, may nakalagay na GlamSkin Manila, Letisha Velasco. Ayan. Thank you for your purchase. So, eto yung first box natin. Bubuksan natin siya. Wow! So, una ito yung nakalagay. Ayan. This is the Glam. Ayan. Sabi dito, sino ka dyan sis? Ikaw ba yung super mahilig mag-makeup? Or newbie lang pero very passionate to learn more? Kaya ko nagsimula sa kung ano lang ang available at kung ano lang ang alam kong gawin. Ngayon, together with GlamSkin Manila Eyeshadow Palettes, gawin natin ang mga looks and transformations na gusto mong ma-achieve, na gusto mong i-achieve. Tandaan mo, hindi kailangan ng mahal o mura dahil ikaw lang sapat na. Wow! Ayan, may paano si ating. Okay, and then, meron din siyang claim this gift on your next purchase. Scratch to reveal your gift. Ito siya. Scratch muna natin para kung malaman natin kung ano ba yung gift na marireceive natin sa kanya. Next time na bumili tayo sa GlamSkin. Okay. Meron ba akong scratch dito? Siyempre, ang aking mahiwagang susi.
So, ang free natin is free one color it easy stencil. Ayan. And ano to? Wala lang. Design. Okay, so on this box, meron siyang free na tinted lip balm from GlamSkin Manila. And in the shade of Warm Ruby. So, ito yung freebie niya. Okay, and then, buksan na natin ang package niya mismo, or yung palette mismo. Nung binili ko to, sabi may free na mirror. Ewan ko kung totoo ha. Free na hand mirror from GlamSkin Manila. Pero baka wala. Okay. There. Ang hirap yan tanggalin. Ayan. Wala akong ka-makeup lipstick lang. Medyo bare face tayo ngayon. Oh, pero okay lang kasi maganda naman yung hair ko. O, diba? Pang Diyosa lang yung hair ko ngayong umagang ko. Sobrang haba. Literal na mahaba ang hair ko. Okay, so this is, ayan, ito na yung free GlamSkin na mirror natin, hand mirror. Ayan, ito siya. Letisha Velasco, GlamSkin Manila. Ayan. So, ito na yung ating pinakahihintay na GlamSkin Palette. Ito. And ayan. I-open na natin siya. So, naka-sealed pa siya. Ayan. Naka-sealed siya kabilaan ang pagkaka-sealed sa kanya. So, kailangan ko na naman ng aking mahiwagang gunting para ma-open. Yan. Ayan, kung may naririnig kayong parang may nagkukusgos, opo, may nagkukusgos. Naglalaba po ang ate ko. Naglalaba ang ate ko. Naglaba siya para hindi siya manggulo dito sa video ko. Kamusta naman ang inyong mga quarantine life? Since nabalik na naman ang ECQ sa Metro Manila and some provinces. Ayan. So, this is the Glam Eyeshadow Pallette. Okay, ito siya. Ayan. Wow! Oh, sa inyo. Diba? So, tingnan natin ang green. Swatch lang tayo. Ayan. In fairness, ang ganda niya. Oh, pigmented yung mga colors niya. Ayan. Yellow. And napuna ko lang. Karamihan dito sa mga colors dito is
halo naman. Meron siyang mga frosted, merong mga matte. So, on this red palette, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 colors. Ayan. On this red palette, this Glam Eyeshadow Palette, meron siyang mystery. This is a glitters mixed of violet, silver, and blue. And then liberal is a green glitters. And then si Amaze, may pagka-black yung ano niya, glitters niya. And the next one is si Vixen. Ayan, frosted na violet and brown, parang pinaghalo. And then si Promise. Okay. Si Hala. And then next one is Party. And then si Mood. Next is si Fresh. Ayan, pa-fresh na kasi nude lang siya. And then si Gaze. And si Lizette. Si Girl. Si Surprise. Si Moana. Meron din siyang Flame. Ito yung orange na shade. And then si Cutie. And then si Kekeneman. Kekeneman. And then si Royal. This is a royal blue shade. And then si Piplets. And then si Chanel. Si Fog. Si Poet. Si Poet is black color. And then si OMG. OMG. Si Dare. And then si Burst. Si Cool. Meron din tayong Crisp. And then last three is si Desire. Si Lava. At si Taray. Ayan. So yan ang ating mga colors dito sa It's Your Glam Eyeshadow Palette by Letisha Velasco. Okay, next naman na i-unbox natin is yung second box ng Letisha Eyeshadow Palette. Alam ko, this second box is, the second palette is composed of more neutral colors. So, tingnan natin. Okay. So, meron din siyang free na lip gloss, tinted na lip balm. And, ang ano naman na to is, ang shade naman niya is Barely Naked. Okay. So, sabi dito sa card ni Letisha is, don't let anyone dictate the true meaning of beauty. Ayan. And, to be fair, may signature niya pa. Letisha Velasco. O, diba? Okay, tara, let's open this second palette. Dati pinapanood ko lang pagka nagme-makeup siya and then gumagamit siya ng ganito. And ngayon, meron na akong Letisha Eyeshadow Palette. O, diba? Ang kagandahan nito is, siguradong matagal ko siyang magagamit kasi maraming colors ang mapagpipilian and ang laki ng palette niya. Okay, so, there. May nagbubukas ng tindahan. Okay, kagaya din ng red palette natin, itong ating skin palette is meron din siyang free na mirror, o dalawa na yung aking free na hand mirror from Letisha Velasco. GlamSkin Manila. Ito yung collaboration nila ng GlamSkin Manila.
Yan. And then, this is our second palette. Yan. By Letisha Velasco. Oh, sorry. Sorry naman. Ayan, nakasealed pa siya. At medyo mahirap siyang i-open. Kasi ang higpit ng pagkakasealed at yung tape sobrang madikit. There. Okay. And naka-bubble wrap din siya. So, this one naman is Your Skin Eyeshadow Palette. So, yung red natin is Glam Eyeshadow Palette. More on colorful use ng eyeshadow. But this one, this Your Skin is more on mga neutral colors. Black, brown, skin tone. Ayan, mga earth colors. Ayun, earth colors. Ayan, so meron siya si Polite. Ito yung white na glitters natin. Si Grabe. Combination siya ng maroon, purple, and then gold. And then si Blaze. Ayan, si Comfort. Ayan, ay na po. Ay na apo. Ay na apo. Ito yung famous line ni Letisha Velasco. Si Sis, si Hush, si Nadine, ang kanyang pinaka, I think, hindi ko alam kung siya yung pinakaunang celebrity na ginaya ni Letisha, pero napanood ko, which is sobrang gandang-ganda ako sa pagkakagawa niya nun. Ayan, si Linger, si Preppy, si Fun, si Fantasy, si Lucky, Slay. Ito yung gold na shade niya. Si Sino Ka Dyan. Ayan. And then si Letty, si Sha, Velasco, si Burn, si Lure, si Hawks, si Hairline, and Baby, si Moon, Unique, Envy, si Vamp, is dark na, parang dark na maroon and brown. And then, yung three bottom colors natin is si Proud, si Divine, and si Genius. Ayan, so eto po ang ating dalawang Letisha eyeshadow palette. Ayan, hinantay ko talaga, sabi ko ngayon ako mag-unboxing kasi wala akong maisip na, na content. So, eto. Ayan, so, sana nagustuhan ninyo itong ating video for today. And if you do, please don't forget to like this video and subscribe to my channel, MaiNationPH. Okay, salamat sa inyong pagsama. Salamat sa patuloy na panonood. Bye-bye! Ingat tayong lahat.